Whoosh! Maayong hapon mga biyaheros o mga bossing. So di ano tanong sa boundary na ta. So pabalik ta Butuan. So karon mga bossing, approaching ta sa checkpoint dire sa boundary no, sa Agusan del Norte. So karon gyud nato masayran kung unsay mga requirements no, unsay mga requirements kung outside Caraga. So doon ta. So isa ka kurbada then bante rin tagamay. So ni ana muna ni so tanong sa natong kwan ha, requirements. Wait sir, may hapon. Vaccinated na sir? Ha? Vaccinated na ta? First dose. Wala, ang card, wala na ako gidalar ba sir? Oo. Pero giandam na ko dana kong taga Butuan na po ko. Wala ni, daanan ako ni katuning July na ko nga swab. Company, akong work pass, akong travel authority. Sige, salamat. So, mga bossing no, mga beheros, nakatakaroon sa Carmen no, boundary, Tagkatong nga checkpoint. Then pababa ta sa Twisties. So, di ano no. So, kung outside Caraga ka, ang requirements nila is at least vaccinated ka. So vaccinated card kana, travel authority kana, then lisensya kung motor o RCR kung nasakyanan same ra gyapon no. Kung hindi pa ka vaccinated, swab test or RT-PCR. Then kung taga Caraga po ka, same sa kuha sa Butuan, ang requirements maura gyapon vaccinated card. Kung vaksinado pwede ra first vaccine pa nimo, first dose pwede ra. Kung humana kag second dose mas maayo. Then kuan dayon kani nga tuang travel authority kung gatrabaho ka natay certificate of employment. Then kung di ka trabahante, lumalabay lang pero taga Caraga, medical no, from barangay, then travel authority dayon mo ra gyapon same vaccine card nimo. So ano ra no, so ato namang nasayran. So right safe na lang ta no, sa mga mo manhead ray mo tabok. So okay kay pababa na ta no, yan hinahinay lang gyapon ta, chill lang no. Okay mga beheros o sa mga bossing na to diya nagabiyahe karong hapuna, ride safe yung tanan. God bless. Boom.